On the occasion of our Friends Sunday, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang isang mensahe, ang pamagat, How to be a Friend of God. How to be a friend of God. Basahin po natin ang James chapter 2 verse 23. James chapter 2 verse 23. Ang sabi po, everybody read, "And the scripture was fulfilled which saith, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God." Can you consider yourself a friend of God? Alam niyo po, yung idea ng friendship ay maganda. Maganda po ito. Pero mas nagiging makabuluhan kung dinirect natin yung idea ng friendship sa Diyos. That's why the topic today is how to be a friend of God. Kaibigan ka ng Diyos. Hindi lang kaibigan mo siya. Did you get that? Kaibigan ka ng Diyos. Now, alam nyo, in this world, connection matters. Sino po sa inyo, kaibigan kayo ng mayor ninyo? Taas ng kamay. Wala. Kaibigan kayo ng mayor ninyo. Oh, kung hindi kaibigan, kilala ka ng mayor mo. Good. Kasi ganito yan. Pwedeng kilala mo siya, pero kilala ka ba niya? Kaya ito pong topic ko na friend of God, malamang itinuturing mo siyang friend, pero itinuturing ka ba niyang friend? Yun po yung idea ng message na to. Ulitin ko ha, kino-consider mong friend mo siya, pero tanungin natin siya, friend mo ba ito, Lord? Lord, friend mo to? Yang mga nandyan, Lord, nanonood, friend mo ba yan sila? Parang mayor, I know him, but does he know me? Ang mayor natin dito sa Bacara, kilala si Pastor Provi. Yung mayor sa Pasukin, kilala tayo. Every first Monday of the month, ako po'y nagtuturo ng salita ng Diyos sa mga empleyado at mga opisyales ng Pasukin, Ilocos Norte. So kilala po ako ni Mayor. Okay? Now, sino po sa inyo, kilala kayo o kaibigan kayo ng isang CEO? Alam niyo ibig sabihin ng CEO? Chief Executive Officer. Okay. Sino po sa inyo rito, kaibigan kayo ni Manny Villar? Ang may-ari ng mga Camellia Homes. Meron po ba dito sa atin, kaibigan ka ng CEO ng SM? Ano bang pangalan ng CEO ng SM? No, nalimutan ko na anong pangalan. Pero hindi C eh. Hindi rin D. Diba? Naunawaan niyo po? Baka naman ang kumikilala sa'yo na kaibigan, baka naman yung mga barumbado. Baka naman yung mga kriminal. Pagka dumaan yung kriminal, kaibigan ko yan, kilala ko yan, kilala ko yan. Dinadamay ka. Binabanggit ang pangalan mo, pinapangalanan ka, kaibigan ko yan. Kaibigan, yung ex-convict, kaibigan ko yan, kasama ko yan, kasama ko yan, kasama ko yan. Hello? Kaya mga kapatid, ngayon pong umaga, how to be a friend of God. Yan yung topic. Paano maging kaibigan ng Diyos? You know, we feel secure when we are the friend of a politician or a CEO. Kasi nga, makapangyarihang tao yan. Kahit naman makapangyarihan yung tao, kung kaibigan mo lang siya, o ikaw lang nakakakilala, hindi mo siya magagamit na leverage. Pero kung siya mismo ay kumikilala sa'yo bilang kaibigan at kakilala, pwede mong magamit na leverage. Kaya nga, kung meron kang kakilala na ito
ay malapit doon sa taong may kapangyarihan. Hindi ka makalapit sa kanya, pero pupuntahan mo ito at sasabihin mo, pakilala mo naman ako sa kanya. Sino po sa inyo ginawa na iyon? Pakilala mo naman ako. Introduce mo ako. Lalo kung negosyante ka, kailangan mo ng connection. Kaya lahat ng matataas na tao, kung pupwede, pakilala mo naman ako. Sapagkat pag oras na lumapit ka sa kanya, nakilala mo siya, at nakilala kanya, pwede mong magamit ngayon yan na leverage. Advantage. Sabihin mo lang yung pangalan, kaibigan ko si ganito. Tatawagan. Sir, kilala niyo ba tong taong to? Ay wala akong kilalang ganyan. Ay umalis o kayo, hindi namin kayo kilala. Pero pag sinabi mo, ay kilala ko po si ganito. Sabing ganyan, tatawagan, Sir, kilala niyo ba tong taong to? Sunny Manzanillo. Ay oo, bodyguard ko yan dati. Ay sir, pasok ko kayo. Anong nangyari? Dahil yung taong mataas kumikilala sa iyo. Marami pong mga tao sa mundong ito ang kumikilala sa Diyos. Pero ang tanong, ikaw ba ay kinikilala ng Diyos? Pastor, hindi ba lahat ng tao kilala ng Diyos? Kilala, pero meron siyang mga kinikilala. Sa isang passage po sa Scripture, ang sabi ron, pagdating daw po ng araw, may mga taong magsasabi, Panginoon, pinangaral namin ang pangalan mo. Gumawa kami ng mga kababalaghan ayon sa pangalan mo. At ang sabi daw ng Panginoon, umalis kayo rito, kayong mga anak ng taksil, sapagkat hindi ko kayo kilala. Kaya ngayon pong umaga, kilala mo ang Diyos, naniniwala ka sa Diyos, naniniwala ka kay Kristo, pero ikaw ba ay kaibigan ng Diyos? Kaya bago po kayo umuwi mula sa service na ito, nawa po ay pwede niyong masabi, hindi lang ngayon ako ang kumikilala sa Kanya, siya ang kumikilala sa akin, kaibigan na ako ng Diyos. So the topic today, how to be a friend of God. Now, si Abraham po ay tinaguri ang kaibigan ng Diyos. James chapter 2 verse 23, ating basahin muli. At ang sabi, and the scripture was fulfilled which saith, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. Ang kumilala po sa kanyang kaibigan ay ang Diyos mismo. And do you know what? This made Abraham extraordinary. Kaya po si Abraham ay extraordinaryong tao sa Biblia. Hindi po ito tungkol sa kanyang yaman. Hindi po ito tungkol sa kanyang edukasyon. Hindi po ito tungkol sa kanyang tagumpay o success. Kaya po siya extraordinaryong tao dahil yung pinakamahalagang persona sa daigdig, kinilala siyang kaibigan. And I do not care kung sino pang persona ang kumikilala sa iyo. Ang sa akin at sa Biblia, ang pinakamahalagang persona sa mundong ito, walang iba kundi ang Diyos, ang kikilala sa atin na kanyang kaibigan. He was called the friend of God. Now, una po, gusto kong ipakita sa inyo the privilege of friendship with God. Everybody say, privilege. Grabe. Pambihirang pribilehyo ang maituring na kaibigan ng Diyos. Kasi po, 8 billion plus ang tao sa mundo. Iba't ibang kulay at lahi. May Amerikano, puti, Englatero, may mga Asian katulad natin, brown race. May mga yellow race, mga Chinese at iba pa. May black race. Iba't iba. Imagine mo, kapatid,
8 billion people, ikaw ay kikilalaning kaibigan? What a privilege! Kung ako po si Governor Matthew Marcos o ako po si President BBM ngayon, tsaka ako binanggit, Prince, I'm glad you're here. Sasabihin ni Prince, pambihira. Sa dami ng mga tao dito, nakikilala ako ni Presidente. What a privilege to be called a friend of God. Kung titignan niyo po sa Isaiah chapter 41 verse 8, ganito po ang sinabi, But thou, Israel, art my servant Jacob, whom I have chosen, the seed of Abraham, my friend. Mismo po ang Diyos, ang tawag po dito, recognition. Ang Diyos ang kumilala kay Abraham bilang kanyang kaibigan. Ngayon, ang recognition na ito ay hindi lang pagkilala, may kalakip na pribilehyo. Amen po? And the privilege of becoming a friend of God is the privilege of access. Everybody say access. Alam mo, may mga tao na pag naging kaibigan ka na niya, papapasukin ka niya doon sa mga sikretong lugar ng bahay niya eh. Hindi ka lang basta bisita sa kanya. Di ba? Halimbawa, ito'y mayaman, may mansyon, Malacanang kung baga ang laki. Kung hindi ka lang bisita, kaibigan ka sa kanya, sasabihin niya, halika, may papakita ako sa iyo. May papakita ako sa iyo. Oras na yung tao, iniimbita ka na pumapasok sa mga sikretong parte ng bahay niya, na ang nilalaman ay kayamanan at mamahaling mga bagay. Ang pahiwatig nun, kapatid, itinuturing kanyang matalik na kaibigan. Kasi kung estranghero ka naman, ba't kanya papapasukin? Iisipin niya pa, magnanakaw to. Mandarambong ito. Ilocano, manibrong detoy. Manultip. Mananggungundaway. Hindi kanya papapasukin. Correct. Pero pag pinapasok ka at paunti-unti, sabi niya, dito ka, halika. Tignan mo tong kotse ko. Tignan mo tong alahas ko. Tignan mo tong kaha. Kaha ba yun? Kaha de oro. Ano ba tawag doon? Yung, tignan mo yung baul ko. Diba? Uy, grabe, tignan mo to. Ganyan. Tignan mo tong damit ko. Pasok ka rito. Dito ka sa closet namin. Tignan mo to. Alam mo ang ibig sabihin? Hindi ka stranger sa kanya. You have the privilege of access. Praise God, mga kapatid. Kung ikaw ay itinuring ng Diyos na kaibigan, alam mo ang pinaka-access mo? Langit. Langit. Kung hindi ka ngayon ituturing ng Diyos na kanyang kaibigan, hindi mo kailanman mapapasok ang langit. So for you to enter heaven, you must become a friend of God. Hindi makakapasok doon na hindi niya kaibigan. Maramang ay sasabihin mo ngayon, pastor, hindi naman ako kaaway ng Diyos. Teka, ipapakita ko sa iyo na ikaw at ako, dahil lahat ay nagkasala, ay naging kaaway ng Diyos. Kaya nga po pumunta si Kristo upang i-reconcile tayo at muli magkaroon ng relasyon sa Diyos. Without Christ, you'll never become a friend of God. And if you are not a friend of God, you'll never enter heaven. Kaya to be a friend of God means access, privilege yan. To be a friend of God also means openness. Ibig sabihin, pag yung tao sinabi sa'yo, may sasabihin ako sa'yo, secret lang natin to ha. Alangan na ibubulong mo yung sikreto mo sa hindi mo kilalang tao. Ibubuy-buy ka niyan. Chichismisin ka lang yan. Sino po sa inyo may mga kapitbahay na chismosa? Oy, wag nang mataas ng kamay. Di ba? Kung may kapitbahay kang chismosa,
sasabihin mo ba sa kanya? Hindi eh. Kasi ang chismosa sa'yo, hindi mo itinuturing na kaibigan. Bakit? Plastic yan. Kunyari mabait pero sumasagap lang ng balita at may ikukwento kay kumadre, kumadra. Di po ba? Pero pag yung tao sinabi sa'yo, lika, may sasabihin ako sa'yo. Huwag mong sasabihin sa iba, atin lang to. Ang ibig sabihin, itinuturing kanyang kaibigan. Malapit ka sa kanya. Kaya mga kapatid, pag ikaw ay naging friend of God, alam mo gagawin ng Diyos sa'yo? Ipapakita sa'yo ang mga sikreto niya. Tingnan nyo, ang sabi ng Bible, dito po sa Psalms chapter 25 verse 14. Psalms 25:14, ganito po ang sabi, Psalms 25:14. The secret of the Lord is with them that fear Him. Sino ba tong mga fear Him na to? Itong fear Him na to, ito po yung mga may ugnayan sa Diyos. Hindi po sila kalaban ng Diyos. Sila po'y nasa panig ng Diyos. At sabi, the secret of the Lord is with them, and He will show them His covenant. Alam mo, don't miss this thing in your life. Na ang dami mo nang nalamang impormasyon kay Rapi Tulfo, kay, anong tawag dito? Ernie Baron. Buhay pa ba siya? Ay wala na pala. Si Kuya Kim. Ang dami mo na lamang impormasyon sa tao, liban doon sa galing sa Diyos. Sapagkat naging kaibigan ka sa kanila pero hindi sa Diyos. That is why the privilege of becoming a friend of God is access and openness. Ano pa? Trust. Biruin mo yung pag naging kaibigan ka ng Diyos, pagkakatiwalaan ka. Gusto nyo bang kayo ay mapagkatiwalaan ng Diyos? Ako po, gusto kong maging katiwala ako ng Diyos. Ngayon, kung ako ay magiging katiwala ng Diyos, ibibigay niya lamang yan sa kanyang mga itinuturing na kaibigan. Amen po? O halimbawa, pumunta ka sa Quiapo, meron kang baby. Ipapabuhat mo ba yan sa mga nagsasabi doon, ano ko muna yung baby mo? Hindi mo ibibigay yun. Quiapo yun. Kasi pag binigay mo yun, paglingon mo maya-maya, wala na yung baby mo. Hello? Pero pag kilala mo yung tao, matalik sa'yo, close, intimate, kaibigan, pakihawak mo nga. Amen po ba? Kung halimbawa, meron kayong kamag-anak sa abroad, sinabi sa'yo, kayo nga munang tumira sa bahay namin, katiwala yon. That is trust, that is friendship. Are you with me? So when you become a friend of God, you do not only have access, you also have openness. And when you become a friend of God, you also gain His trust. Kaya mga kapatid, walang paborito ang Diyos. Pero meron lang talaga siyang mga kinikilala na tao bilang kanyang kaibigan. Siguro natitrigger na yung curiosity ninyo, Siguro iniisip ninyo, Pastor, ibig mong sabihin, kayong mga pastor lang ang kaibigan ng Diyos, kami malalayo. Paano ba to? Kaibigan ng Diyos. Di ba kaibigan ko naman siya? Kasi tinulungan niya naman ako. Nagpray ako, sinagot niya naman ako. Kaibigan ako ng Diyos, Pastor. Anong tinutukoy mong kaibigan dito ngayon? Ibig mong sabihin, hindi ako kaibigan ng Diyos. Okay. Ngayon po ay ating pag-usapan, secondly, the foundation. So una, privilege. Everybody say privilege. Pangalawa, the foundation. Ibig pong sabihin, ang basehan ng pakikipagkaibigan na ito. The basis, the foundation of this friendship. Mga kapatid, ang foundation o basis ng pagiging friend of God ay pananampalataya. Hindi kanya itinuring na kaibigan dahil mabait ka. No. Dahil ikaw ay taong matuwid sapagkat walang matuwid kahit isa.
Do you know why God will consider you His friend? How? By faith. Tingnan niyo po muli doon sa James chapter 2 verse 23. Tingnan niyo po paano naging friend of God si Abraham. And the scripture was fulfilled which saith, Abraham believed God. Anong ginawa ni Abraham? One more time. Anong ginawa ni Abraham? Believed God. And he was called the friend of God. Bakit po siya tinawag na friend of God? Sapagkat siya'y sumampalataya kay Kristo. Ganito pong ibig sabihin niyan, mga kapatid. Okay, pakita ko muna sa inyo itong Romans chapter 5 verse 10. Makinig maigi ha. Romans 5:10. Basahin ko po. Ang sabi, for if when we were enemies, ano po sa Tagalog ang enemies? Kaaway, kalaban. Naisip mo ba na minsan sa buhay mo, kaaway ka ng Diyos? Kailan ka naging kaaway ng Diyos? Tanungin mo sa katabi mo, kaaway ka ba ng Diyos? Anong isasagot sa'yo? Hindi. Sa'yo yun. Pero sa Diyos, ang turing sa'yo, kaaway. Malamang hindi mo kinikilalang kaaway mo ang Diyos. Pero, ang sabi ng Diyos, kaaway ko kayo. Kailan tayo naging kaaway ng Diyos? Nasa Bible, for if when we were enemies, alam niyo kung kailan tayo naging enemies of God? Nung nagkasala si Adan at Eva. Ganito po. Nung sinabi ng Diyos, magkaibigan di ba? Garden. Anong ginawa ng Diyos kay Adan? Adan, bahala ka rito Bakit? Kaibigan trust. Adan, lahat ng mga pagkain dito, kainin mo. Anong tawag doon? Access. May openness. Tama po. Ngayon, maliban sabi ng Diyos, except this fruit, wag mong kakainin to. Anong pangalan po ng fruit na yon? Apple. Hindi mo nga alam ang pangalan ng prutas na yon. Sabi nung isa, anong fruit? Jackfruit ba yon? Jackfruit? Juicy fruit? Ang sabi ng Diyos, wag mong kainin sapagkat pag kinain mo ang bunga na ito, ikaw ay mamamatay. Alam niyo kahulugan ng kamatayan? Maghihiwalay tayo, friend. Magiging kaaway mo ako. Kaya nung kumain si Adan at Eva ng bunga, mula nun ang tao naging kaaway ng Diyos. Tanong ko sa'yo, galing ka ba kay Adan o hindi? Galing ka ba sa angkan ni Adan o hindi? Baka naman may galing sa inyo, lumabas sa bulkan. O iniluwan ng buhaya. Meron po ba sa inyo? Alligator. Meron? Wala? Sino po dito? Galing kay Abraham. Taas ang kamay. Galing ka kay Abraham, taas ang kamay. Galing kayo kay Abraham. Yung ibang itinagtaas, saan kayo galing? Ibang planeta? Okay. Maliwanag? Malinaw ba sa inyo? Bible yan Bible yan. Mula nung kumain si Adan at Eva, nung ipinagbawal na bunga, anong sabi ng Diyos? Mamamatay kayo. Ibig sabihin, maghihiwalay tayo. Hindi na tayo friend. Kaya nung ginawa ng Diyos, pinaalis sa harden. Ano ang nawala? Access. Ano ang nawala? Openness. Ano ang nawala? Trust. Bakit? Naging kaaway. Pero salamat sa Diyos, hindi niya hinayaang maging kaaway tayo ng walang hanggan. Alam niyo ba ang consequence ng maging kaaway ng Diyos? Subukan maging kaaway ka ni President Marcos. Tignan mo. Subukan mong maging kaaway ka ni Donald Trump. Tignan mo. Subukan mong maging kalaban ka ni Vladimir Putin. Tignan mo. Subukan mong maging kalaban ka ng pinakamataas na Sheikh ng United Arab Emirates. Tignan mo. Subukan mong maging kalaban ka
ano bang pangalan nung sa China? Xi Jinping. Subukan mo maging kalaban kanya. Tignan mo. Lalo na sa North Korea. Kim Jong-un. Subukan mong maging kalaban kanya. Tao lang yan ang maging kalaban ng Diyos. Nauunawaan mo ba? Kung pwedeng gamitin ng tao ang kapangyarihan niya upang saktan ka, ang Diyos ay may kapangyarihan na itapon ka sa impyerno. Ganyan ang maging kaaway ng Diyos. Ganyan ho tayo ngayon. Kaya kahit sabihin mong religyoso ka, hindi ka kaibigan ng Diyos dahil religyoso ka. Hindi ka kaibigan ng Diyos dahil mabait ka sa kapwa. Wala yun. Hindi ka kaibigan ng Diyos. Tignan niyo po, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Para maliwanagan po kayo. Ephesians chapter 2, verses 8 and 9, ganito po ang sabi ng Bible. For by grace, biyaya lamang po na magiging kaibigan pa tayo muli ng Diyos. Ang biyaya po na yan, galing sa puso ng Diyos, na tayo'y pwede niyang tanggapin pa muli. Hindi ba kayo nagpapasalamat na napakaganda at laki ng puso ng Diyos na pwede kanya at ako natanggapin pa muli? Hindi lang ikaw ang dapat tumanggap sa Diyos, siya ang pwede at may karapatang tumanggap sa atin muli. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. Verse number 9. It is the gift of God, not of works. Sabihin mo sa akin ang lahat ng ginawa mo. Hindi yan ang basehan ng Diyos, ng pakikipagkaibigan sa iyo. Sabihin mo na mula bata ka, masipag kang magsimba, hindi dyan ibabase ng Diyos ang pakikipagkaibigan niya sa iyo. Sabihin mo sa akin na religyoso ka, na marami kang alam na tradisyon, nobena, pagsisimba, at lahat. We appreciate the sincerity. Impressive po na may makitang tao na ganon katindi, ka-devoted ang kanyang puso sa relihiyon. Pero I have to tell you this today, hindi po dyan magbabase ang Diyos ng kanyang pakikipagkaibigan sa iyo. Kung hindi po, pastor, doon, saan magbabase ang Diyos ang kanyang pakikipagrelasyon sa akin, pakikipagkaibigan sa akin? Balikan natin yung Romans chapter 5. Ibalik mo yung Romans chapter 5. For if when we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son. Hindi po relihiyon ang makakapagbalik sa atin sa Diyos. Kaya kung ngayon ay iniisip mo, may relihiyon ako, tatanggapin ako ng Diyos, malaki pong pagkakamali. Sapagkat nasabi, we were reconciled to God by the death of His Son. Much more being reconciled. Hindi lang po tayo na ibalik sa Diyos. Alam niyo po ang blessing na maibalik ang relasyon sa Diyos. Alam niyo po kung ano? Babalik yung access. Hindi na po hardin ng Eden ang papasukin mo, kundi langit na. Pagka sabi, we shall be saved. Alam niyo pong ibig sabihin ng save? Iligtas. Mula saan? Kapahamakan. Saan? Sa impyerno. Bakit? Kasi kaaway tayo ng Diyos. Bakit tayo kaaway? Dahil sa kasalanan. So hindi lang tayo ngayon magiging kaibigan muli ng Diyos by relationship. Naibalik po yung access. At ibinigay na muli sa atin ang openness. Tatawagin kanyang anak muli. My child. Kahit pa nagpabinyag ka nung baby ka, hindi po dyan nagbabase ang Diyos ang pakikirelasyon sa iyo. Hindi po binyag, hindi po bautismo, hindi po relihiyon, hindi mabuting gawa, hindi pagsunod sa mga utos, hindi po pagiging devoted sa mga ginagawa ng taong religyoso. Hindi po doon, kundi by the death of His Son. Grabe, ano po,
mismong anak ng Diyos, bugtong na anak ng Diyos, kaisa-isa na si Jesucristo, pumarito dito sa lupa at napako sa krus. Ang pagpako sa krus ay dahil po sa isang krimen. Kriminal ba si Kristo? Hindi. Makasalanan ba? Hindi. Bakit siya pinako? Dahil wala siyang karapatang umalis doon? Hindi po, makapangyarihan si Kristo. Pero ba't siya napako? Kasalanan mo, kasalanan ko. Kailangan niyang bayaran yon. Ulitin ko, kailangan niyang bayaran ang kasalanan mo. Kasalanan mo, akin, tayong lahat, kailangan niyang bayaran. Bakit? Upang ma-reconcile. We were reconciled to God by the death of His Son, much more being reconciled. That is why John 3:16 says, "For God so loved the world." Grabe naman yan. That He gave His Son to die by the death, that whosoever believeth. Alam mo kaibigan, ang dapat mong gawin ngayon, lumapit kay Kristo at sumampalataya sa Kanya. That simple faith na iyong sasabihin ngayon, Panginoon, Ikaw ay aking tinatanggap bilang aking tagapagligtas at tumubos ng aking kasalanan. Sabihin ko sa iyo, right here, right now, the moment you believe, God will say, "You're my friend again. You are reconciled." Uutusin niya yung anghel, isulat mo ang pangalan niya dyan. Kilala ko na yan. Kilala ko yan. Kilala ko yan. Kaibigan ko yan. Pag namatay yan, papasukin niyo sa langit yan. Pero kung ipinapamukha mo sa Diyos, religyoso po ako, mabuti po ako, hindi po ako masamang tao, sabi ng Diyos sa iyo, hindi kita kilala. Ang kinikilala ko lang ay yung kumilala sa aking anak. Anong kinikilala mo? Bautismo mo, certificate mo, binyag mo, relihiyon mo. Yun ang kinikilala mo. Kaya sa umagang ito, put your faith in Jesus alone. Siguro sinasabi ng iba, parang pare-pareho lang naman, si Kristo tagapagligtas. Opo, alam natin na si Kristo tagapagligtas, pero tinanggap mo na ba siya bilang iyong tagapagligtas? Sa umagang ito, kaibigan, mahaba pa po yung message, ang ganda po yung parto nito. Pero mukhang dito na ako magtatapos. Kasi tatalakayin ko pa sana, kung ikaw ay kaibigan na ng Diyos, papaano ka mamuhay bilang kaibigan ng Diyos? Hello? Are you with me? Pero bago dyan, dapat siguraduhin mo, you're a friend of God. Ulitin ko po, sinabi ko kanina earlier, you know Him, but does God know you? In the same sense, kilala mo yung mayor nyo, pero kilala ka ba niya? At makikilala mo lang ang mayor nyo kung may maglalapit sa'yo sa Kanya. Makikilala ka lang ng Diyos kung ang maglalapit sa'yo sa Diyos ay si Kristo Jesus. Sapagkat ang sabi ni Kristo, John 14:6, I am the way, the truth, the life. No man cometh to the Father but by me. Walang makakalapit sa Ama kung hindi sa aking pamamagitan lamang. Kaya ngayon, kung gusto mong makalapit sa Diyos at maging kaibigan ng Diyos, lumapit ka kay Kristo. Sabihin mo, Panginoon, very clear, not my religion, not my righteousness, not my rituals, it's you. And I accept you as my Savior. Would you like to receive Christ today? Sa mga bisita po, huwag kayong mahiya. Ang tatanggapin niyo po, hindi baptist, hindi si pastor, si Kristo. Gusto niyo bang tanggapin si Kristo ngayon bilang inyong tagapagligtas? Pakitaas ka ng kamay sa mga bisita. Yes, thank you. Ayan, nagtaas silang gustong tanggapin si Kristo. Oh, sa ganung klaseng paliwanag, sino ba naman ang hindi tatanggap? Kaya kung kayo po'y nagtaas ng kamay,
For example, hindi kayo nagtaas ng kamay, nahiya kayo, pero sa puso nyo gusto nyong tanggapin si Kristo. I want you to pray with me. Hindi ko panalangin to, panalangin mong personal. Kung ikaw ay nanonood sa Facebook ngayon at sa YouTube, samahan mo kami sa panalangin ito. Panalangin ng pananampalataya, pagtanggap kay Kristo Jesus. Bow your head please and close your eyes. Huwag kang tumingin sa katabi mo, hindi ka niyan mailalapit sa Diyos, si Kristo lamang. Sumunod ka sa prayer na ito. Through your words, italumiti mo tangiwat mo, digiti nga balikas. Samahan niyo ako, sabihin mo, Panginoong Jesus, marami pong salamat. Ang ganda ng mensahe. Naunawaan ko, Panginoon, ako ay makasalanan. At minsan, naging kaaway mo. Hindi ko alam yun. Pero ngayon, alam ko na. At salamat, O Diyos, na although kaaway mo kami, minahal mo kami. Hindi mo kami hinayaan na magdusa sa impyerno. Kaya salamat, Panginoon, sa iyong bugtong na anak, si Hesus Kristo, namatay sa krus, napako, inilibing, nabuhay muli. Panginoong Hesus, sa oras na ito, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Salamat, Lord Jesus, na dahil sa iyo ay muli kaibigan ako ng Diyos. Thank you, God, for loving me, for saving me, for giving me eternal life. Thank you, Lord. Amen. Grabe. Palakpakan natin. Oh. Alam ko na marami na kayong panalangin ipinaabot sa Diyos. Pero iba ang panalangin na yan. That is a friendship prayer. Dati, pag nakikipag-usap ko sa Diyos, puro pangangailangan, puro tulong, puro hingi. Hindi naman humasama. Sa kabutihan ng Diyos, kahit kaaway ka niya, tinuring ka pa rin niyang minahal eh. Kasi nga siya yung nagsabi, love your enemies. Kaya kahit kaaway tayo ng Diyos, pag tayo humingi, sige, bigay siya. Pero sabi niya, I want to give you more than just food, more than raiment, more than house. I want to give you eternal life. And God says, I am offering to you my friendship. At dahil ngayon, sino po sa inyo, honestly, sincerely, totoo sa puso to, sumunod kayo sa prayer na yon at tinanggap nyo si Kristo Jesus na yung tagapagligtas. Huwag kayong mahiya, taas ang kamay. Oh. Diba? All the way from Batak Paway, Makara. Amen? Oh. Ngayon, ano ang pakiramdam na dahil sa sinabi ng Biblia to ha, anong pakiramdam? You are now a friend of God. Anong pakiramdam? Grabe, di ba? Kasi nga, base sa prayer nyo kanina, Panginoon, minsan naging kaaway mo ako. Hindi ko alam yun. Hindi natin alam eh. Alam nyo ba, nakaaway kayo ng Diyos dati? Hindi natin alam. Kasi walang nagsabi sa atin. At akala natin dahil malapit tayo sa relihiyon, malapit tayo sa Diyos. Malapit tayo sa pastor, malapit tayo sa pare o ministro kung may kakilala ka. Sa paglapit mo sa kanya, feeling mo, malapit ka sa Diyos. Ngayon, naunawaan mo na pagtanto mo. Ang reconciliation, wala sa relihiyon, wala kay pastor, wala sa padre, wala sa ministro, by the death of His Son. Oh. Amen ba? Sabi mo sa katabi mo ngayon, sabi mo sa katabi mo, kaibigan ka na ng Diyos. Amen ba? O ngayon, bilang kaibigan ng Diyos, hayaan niyo po na ang church ng HBBC tutulungan kayo to walk with God. To know God more. Kita nyo, hindi relihiyon yung pinakilala ko sa inyo. Pinakikilala ko na lang sa inyo ang HBBC. Bakit?
para gabayan kayo na makilala pa ang inyong kaibigan. Kasi po, listen to me maraming pwedeng mawala sa'yo. Ngayong kaibigan ka na ng Diyos, may mga mawawala sa'yo. Pastor, anong mawawala sa akin? Gusto mong malaman? Number 1, bisyo. Oh, abi pampira, kaibigan ka na ng Diyos. Kung naunawaan mo yung relasyon nyo ngayon, sasabihin mo, Panginoong Diyos, hindi pwedeng nandito pa ako, nagiinom, ninigarilyo, tapos kaibigan mo na ako, kaya Lord, tatanggaling, mawawala yung bisyo. Sabi mo sa katabi mo, mawawalan ka na ng bisyo. Oh. Di ba? Bakit nanghihinayang ba kayong mawalan ng bisyo? Kasi pastor, yung bisyo ko, nandun kasi yung mga kaibigan ko. Ayan, mawawalan ka na rin ng kaibigan. Totoo yan. ABC ang mawawala sa'yo. Sabi ni Brother Noel sa Australia, ano yung 4? ABCD yung nawala sa kanya. Alak, babae, casino, ano yung letter D? Droga. Oh. Pakita mo nga, nandiyan pa si Brother Noel sa Australia? Nandiyan ka, Brad? Tumayo ka, Brother Noel. Tumayo ka, Brad. Si Brother Noel, nung tumanggap sa Panginoon, nakilala niya ang Diyos. Grabe yung impact sa buhay niya nung tinanggap niya si Hesus Kristo. Hindi po biro, hindi po. Seryoso po siyang tumanggap sa Panginoon. Nag-testimony, mula po nung tinanggap ko ang Panginoon, inalis na ng Diyos sa akin tong 4, alak. Kasi dating manginginom, high school pa lang, drinker na siya mga kapatid. Babae, Sabi mo sa katabi mo, Brad, wala na ha? Casino. Hindi naman siya nagkakasino, pero sugal. Wala siyang maisip na letter C, kaya casino. Yung mga nandyan na mahilig pa rin, under B! Ay, wala na. Hindi ko na magagawa to, kaibigan na ako ng Diyos Tignan yung mangyayari. Kaya, pastor, nagtanong sa akin, may mga nagtanong, bakit pastor, may mga nagsabing tumanggap sa Panginoon, pero ganun pa rin ang buhay? Isa lang ang sagot ko, alam niyo kako, hindi totoong tumanggap yan, nagpanggap yan. Totoo ka bang tumanggap? O nagpapanggap ka lang? Kung nagpapanggap ka, walang nangyaring relasyon. Pero kung totoo sa puso mo kanina na tinanggap mo si Kristo, may relasyon kayo. Wala yung alak, babae, casino, droga. Akalain mo yan si Brad Noel nagda-drugs. Meron ba sa inyo rito? Droga. Thank you, Brother Noel. Amen? Marami tayong mga members dito. Malala rin. Ayan. Si Brother Ryan, halos maging satanista. Diba, Brad? Kulang na lang na kanyang ibenta ang kanyang kaluluwa kay Satanas. Dating rakista. Alam niyong rakista? Banda rito, banda ron. Nagdadags ka rin ba doon? Grabe. Alak. Grabe. Pero sinave ng Panginoon. Yan ang mangyayari sa'yo, kapatid. May mawawala sa'yo. Pero ang pagiging friend of God, hindi lang may mawawala, meron ka ring magigain. Bakit mo kasi iniisip yung mawawala sa'yo? Ang iisipin mo, yung magigain mo. Sabihin ko sa'yo to, mahirap ang mawalan. Pero mas mahirap na hindi mo ma-experience yung pangako ng Diyos. Do you understand? Halimbawa, alam mo ang mararanasan mo sa Diyos pag nagseryoso ka bilang kaibigan niya, nagseryoso ka, tinuloy-tuloy mo to, anak ka ng Diyos, alam mo may experience mo sa Diyos, guidance. Meron pa bang mas magaling mag-guide sa'yo kaysa Diyos? Pangalawa, protection.
Pangatlo, blessing. Pang-apat, reward in heaven. At marami pang iba. Hindi po miserable ang maging Kristiyano. Masaya ang maging kay Kristo. Ligaya ng buhay kung kilala ka ni Kristo. Amen ba mga kapatid? Oh, sana po sa mga bisita na unawan nyo, yan po ang aking maipaglilingkod sa inyo ngayong umaga. At dito nagtatapos ang ating palabas. Abangan ang susunod na kabanata. Kaya mga kapatid ha, hayaan nyo po kaming pumasyal sa inyong mga tahanan. Kasi nga, kaibigan ako ng Diyos, kaibigan ka rin ng Diyos, magkaibigan tayo. Alangan magkaaway tayo. Amen? Oh, kaya hayaan nyo makapasok kami sa bahay nyo. Today is February 15. Sa mga nagtaas ng kamay, ngayon po kayo naligtas. Ngayon po kayo nagkaroon ng totoong relasyon sa Diyos. February 15, 2026. Amen? So, pag namatay ka, tanungin mo ngayong katabi mo, pag namatay ka, saan ka pupunta? Tanungin nyo nga. Sa taas? Pag namatay ka, saan ka pupunta? Saan kayo pupunta? Heaven. Pakilakas ng sagot. Oh, dito, lakas ng sagot. Oh, yung mga nasa itaas, saan kayo pupunta? Heaven. Dito. Oh, bakit? Kasi kaibigan ka na ng Diyos. Paano ka naging kaibigan ng Diyos? Tinanggap mo si Jesucristo by the death of His Son. Dahil sa kamatayan ni Kristo. So, di ba? Praise God for that. Okay?